Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi. Pakigreet niyo po yung katabi niyo na good evening. Good evening po. Mga kapatid, sa ating uling gabi ng ating pagsisimbang gabi, ating ialay ang misang ito, pagpapasalamat sa Diyos para sa atin, mga pamilya, kahilingan natin personal. Alay din natin ang misang ito bilang pagpapasalamat po ng ating mga kapatid na koro ng Parokya. Ganun din po, pagpapasalamat ni Dory Puno Macalino, Howard at Marites Orbeta, Elvira Gonzales Ramos, Eden Gonzales, Romarico at Joy Gonzales, Michael at Emmy Gonzales Malana, Meli Reyes, Bongat Beng Tarok Bonifacio at Catalina Leoni, Mike at Enda Sanguyo, Merlin Elisa David, Jason David, James Don, at China David, Anthony and Donalis Fajardo, Lucky and Erica Cruz, Mike at Edna Sanguyo, Petronila Castro, Felix Mapoy, Nora at Jimmy Sagum, Boy at Milagros Salvador, Nick Bautista, Linda Troy Sagum, June at Cynthia Sagum, 10 ng kanilang mga pamilya. Pagpapasalamat sa kapanganakan ni Joe San Jose, Cesar Cano Jr. Para sa special intentions, o pagpapasalamat din ni Francia de Guzman, special intentions ni Alex Reyes, Ira at Inigo Sagum, Ian at Lloyda Manangu. Para sa special intentions ng Prime Group, Mayor Julian Gente Tango, Karen Miranda Chan, Dayan Dan Beltran, Kikenair Bautista, Marites de la Cruz, Rolando de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Balido, Maricor Macarubo, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Barroa, Dr. Alvin Balatbat,
Dr. Carlo Tantanenere, Medina, Remulos Maglangke, Roxette, Kabigting Bondok. Special Intention Sister Daisy Diaz, Kabigting Sisters in Cypress, California. Para sa Special Intention Ningning Navarro, Board Member Antonio Joseph Torres. Special Intentions ni Governor Dennis and Ms. Yoli Pineda, Vice Governor Lily at Mr. Rodolfo Pineda, 10 ng kanilang pamilya. Ipanalangin natin ang kagalingan ng ating mga kapatid na may sakit, lalong-lalo na si Barry Garcia, Flor Eugenio, Hasin Tabandapas, Pabs Magtoto, Alvin Yalon. At para po sa kalwalatian ng kaluluwa, ina Esteban, Maurino, Brigido, Anselmo at Father Larry. Mga kapatid, para po tayo maging marapat na marap sa banal na piging, ating pagnilayan, pagsisihan, ang ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Christe eleison, Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kawan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin po tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan po tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Gloria in excelsis Deo. Excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo, Gloria, in excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Ang kinyagang kapayapaan kalintang kayang kaluluran. Kilong Diyos sa inipanwa, mayumayang Diyos sa tingnan. Sasambanda ka, pasalamatan ka, pupurienda ka, paulining kitang ligaya. Gloria, Gloria, in excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Ginoong Jesucristo, bugtong lalaklipan, Ginoong Diyos, Kordero ng Diyos, ikang milalakuking kasalanan ninyado, pagkaluluan mo kami, ikang makalukluking wala ningin pa, langgapan mo ipanalangin mi. Gloria, Gloria, in excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Ulitin ang kamulimanan, ikang bukunin ninyo, ikang bukunin kakataskatasan, Jesu Cristo. Kabog ng Espiritu Banal, iligaya ng Diyos ito. Amen. Amen.
makapangyarihan. Panginoong Yesus, dumating ka nawa at huwag nang magluwad sa mga nagtitiwala sa iyong pag-ibig na matapat. Makapagbigay galak nawa ang iyong pagparito kasama ng Ama at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Pagbasa mula sa ikalawang aklat ni Samuel. Si David ay panatag nang nakatira sa kanyang bahay. Sa tulong ng Panginoon, hindi na siya ginambala ng kanyang mga kaaway. Tinawag niya si Natan at sinabi, "Nakikita mong nakatira ako sa tahanang sedro, ngunit ang kaba ng tipan ay sa tolda lamang." Sumagot si Natan, "Isagawa mo ang iyong iniisip, sapagkat ang Panginoon ay sumasa iyo." Ngunit ng gabing iyo'y sinabi ng Panginoon kay Natan, "Ganito ang sabihin mo kay David, ipagtatayo mo ba ako ng tahanan? Inalis kita sa pagpapastol ng tupa upang gawing pinuno ng bayang Israel. Kasama mo ako saan mang dako at lahat mong mga kaaway ay aking nilipol. Gagawin kong dakila ang iyong pangalan tulad ng mga dakilang tao sa daigdig. Bibigyan ko ang Israel ng kanyang lupa at doon ko patitirahin. Wala nang gagambala sa kanila roon. Wala nang aalipin sa kanila tulad noong una, buhat nang maglagay ako ng hukom nila. Magiging payapa ka sapagkat wala nang gagambala sa iyo. Bukod dito, akong Panginoon ay nagsasabi sa iyo, patatatagin ko ang iyong sambahayan. Pagkamatay mo, isa sa iyong mga anak ang ipapalit ko sa iyo. Patatatagin ko ang kanyang kaharian. Kikilanlin ko siyang anak at ako na may magiging ama niya. Magiging matatag ang iyong sambahayan, ang iyong kahari ay hindi mawawaglit sa aking paningin, at mananatili ang iyong trono." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pag-ibig mong walang maliw ay lagi kong sasambitin. Pag-ibig mong walang maliw ay lagi kong sasambitin. Pag-ibig mo, poon, na di nagmamaliw, ang sa tuwi-tuwi na'y aking aawitin. Ang katapatan mo'y laging sasambitin. Yaong pag-ibig mong walang katapusan, sintatag ng langit ang iyong katapatan. Pag-ibig mong walang maliw ay lagi kong sasambitin. Sabi mo, poon, ikaw ay may tipan, na iyong ginawa kay David mong hirang, at ito ang iyong pangakong iniwan. Isa sa lahi mo'y laging maghahari, ang kaharian mo ay mamamalagi. Pag-ibig mong walang maliw ay lagi kong sasambitin. Gagawin ko siyang anak na panganay, mataas na hari nitong daigdigan, laging maghahari ang isa niyang angkan, sintatag ng langit yaong kaharian. Pag-ibig mong walang maliw ay lagi kong sasambitin. Tayo po ay magsitayo.
Sumainyo ang Panginoon. at sumayi rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong araw, noong panahong iyon, napuspos ng Espiritu Santo sa Zacarias na ama ni Juan at nagpahayag ng ganito, "Purihin ang Panginoong Diyos ng Israel sapagkat nilingap niyang at pinalaya ang kanyang bayan at nagpadala siya sa atin ng isang makapangyarihang tagapagligtas mula sa lipi ni David na kanyang lingkod. Ipinangako niya sa pamamagitan ng kanyang mga banal na propeta noong una na ililigtas niya tayo sa ating mga kaaway at sa kamay ng lahat ng mga napopoot sa atin. Ipinangako rin niya na kahabagan ang ating mga magulang at alalahanin ang kanyang banal na tipan. Iyan ang sumpang binitiwan niya sa ating amang si Abraham na ililigtas tayo sa ating mga kaaway upang walang takot na makasamba sa kanya at maging banal at matuwid sa kanyang paningin habang tayo'y nabubuhay. Ikaw naman, anak, ay tatawaging propeta ng kataas-taasan, sapagkat mauna ka sa Panginoon upang ihanda ang kanyang mga daraanan at ituro sa kanyang bayan ang landas ng kaligtasan, ang kapatawaran ng kanilang mga kasalanan, sapagkat lubang mahabagin ng ating Diyos, magbubukang liwayway sa ating ang araw ng kaligtasan, upang magbigay liwanag sa mga nasa kadiliman at nasa lilim ng kamatayan. At patnubayan tayo tungo sa daan ng kapayapaan. Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Magandang gabi po muli sa inyong lahat. Magandang gabi po sa inyo. May nag-chat. May nag-chat. Sabi nung nag-chat, asan ba yun? Okay. Si Florentino Lavarias, nag-chat ang arsobispo. Ang sabi, "My dear brother priest, may I kindly request you to ask our brother priest in your respective vicariates to assist our provincial government in reminding our parish communities that those below 15 years old and above 65 years must refrain from going out and do Bahay on December 25, 26, 27, 2020 to prevent the risk of further spreading of COVID-19. Again, below 15 years old and above 65 must refrain from going out and do Bahay on December 25, 26, and 27 to prevent the risk of further spread of COVID-19. Thank you for your kind attention and cooperation. Have a blessed Christmas in Christ. Archbishop Florentino Lavarias, DD, Archbishop San Fernando, 23 of December, 2020. Huwag na kayong makulit. Bawal magpunta sa mga ninong at ninang. Bawal magbahay-bahay sa Pasko. Hindi lang sa Pasko, 25, 26, at 27. That is an executive order from the Office of the Governor Province of Pampanga. Sino po yung mga ninong at ninang dyan? Yung may mga inaanak, pakitaas yung kamay ninyo, palakpakan po kayo. Maliligtas kayo. Anyway, sabi po sa TV, kung kailan po ako nagpa-Netflix, tapos doon na ako hindi nanonood ng TV. Siguro po, kung may mag-iisang taon na siguro, no? Or yung bago pa isa rin yung ABS-CBN, doon siguro ako yata huling nanood ng TV. Sabi po sa TV, ang programang ito ay rated SPG. Patnubay ng magulang ang kailangan. May maselang bagay, tema, horror, karahasan, sexual, droga, na hindi angkop sa mga batang manonood. Patnubay na magulang ang kailangan.
Ang humilyang ito ay rated SPG. Patnubay ng magulang ang kailangan. Wala namang pong bata dito. SPG muna po tayo. Nuestra. Excuse me. Patawarin mo ko. Anyway. May nagbe-birthday po. Si Totoy. Birthday ni Totoy. Tapos may pamilya si Totoy. May mga anak, may asawa. Birthday ni Totoy. Tapos sabi po ni Totoy sa sarili niya, gusto kong sumaya sa birthday ko. Gusto kong maging masaya. So nagsimba si Totoy. Tapos na nagsimba, naglakad-lakad siya. At gusto niya daw sumaya sa birthday niya. May nakita siyang karatula. Happy ending massage parlor. Sabi nung karatula. Happy ending massage parlor. Spa. Sabi nung karatula. Happy ending. Tapos nakalagay pa doon. Ibibigay namin ang inyong kaligayahan, kapampangan ko, kaligayahan, sabing ganyan. Excited si Totoy, pumasok doon. So nagpunta siya. Tapos sabi niya, ano po ba yung specialty nyo dito? Sabing ganyan ni Totoy. Yung bestseller po namin ay yung happy ending, sabing ganyan. O sige yun, happy ending. Kaya lang po, mahal po siya. Ay, okay lang, sige, mag-happy ending ako, sabing ganyan. Di happy ending. Tapos nun, nang pamasahe si Totoy, tapos tinanong siya nung sexing nagmasahe sa kanya, Sir, gusto niyo na po ba yung happy ending? Sabi niya, ay, oo, gusto ko na ng happy ending. Sabi ganyan, sure po kayo, sir? Oo, gusto ko ng happy ending. Sabi ganyan, sige po, sir, pikit niyo po yung mata niyo at magbilang kayo ng 1, 2, 3 para po dun sa start ng ating happy ending. Sabing ganyan ng babae. Sige, pumikit si Totoy. Bilang po kayo, sir. Sabi, sige, 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Tapos nagsilabasan, pagdilat ni Totoy, nakahubad siya. Nandun yung asawa niya, mga anak niya, magulang niya, mga kaibigan niya. Nandun silang lahat. Sir, heto na po ang happy ending. Surprise po sa inyo mga pamilya. Happy ending nga ang nangyari sa kahiyan ni Totoy. Anyway, happy ending sa ating ebanghelyo. Happy ending kasi sa tinagal-tagal ng ginawa, sa tinagal-tagal ng buhay ni Zacarias at ni Elizabeth, sa tinagal-tagal ng paglilingkod nila at sa tinagal-tagal ng tiniis nilang kadustaan at kahihiyan sa mga tao dahil nga hindi sila nagkakaanak, eto na si Juan, ipinanganak si Juan. Makikita natin siguro, Zacarias ginagawa niya, kalong-kalong niya yung bata, sinasayaw niya yung bata, kalong-kalong niya yung bata, nagtagtatalon siya sa galak si Zacarias. At anong sabi niya? Pagkatapos niyang maging pipi, nabuksan ang kanyang bibig at nagsalita ng pagpupuri, lahat ng pagpupuri sa Diyos. Purihin ng Diyos, purihin ng Panginoon, ang Diyos ng Israel. Sapagkat nilingap niya at pinalaya ang kanyang bayan. And so on and so forth. Ikaw, anak ko, itatawagin kang propeta ng kataas-taasan. Ikaw ang maghahanda sa Panginoon sa kanyang daraanan. And so forth, and so on and so forth. Ibinigay ni Zacarias ang kanyang pagpapasalamat sa Diyos. Happy ending. Naging masaya ang kanyang buhay. Happy ending. Mga kapatid, ito po yung huling araw, ending ng ating pagsisimbang gabi. Tanong ko sa inyo, happy ba kayo? Ay mukhang hindi. Pakitanong sa katabi nyo, happy ka ba? Siguro hindi lang happy ang may sabihin natin. So, kung titingnan natin, paano tayo magkakaroon ng happy ending? We all have different endings in life. Sa buhay natin, ang dami-daming endings na nararanasan natin. One, ending in our relationships. Friendships would go on. Relationships would break away.
Families at times would break away. Endings in relationships. At times, there are best of friends and they become bitter, the worst of enemies, di ba? Lagi sinasabi nila yon. They can be best of friends and worst of enemies. Best of friends, tapos magiging bitter friends. There are endings in relationships. Endings sa ating mga trabaho. Katulad po ngayong pandemya, napakarami po ng mga nasira ang trabaho. Natanggal ang trabaho, nasira ang kabuhayan. Endings sa mga bagay-bagay. Nagbiyahe ka, may ginawa ka, may katapusan. At may katapusan ang lahat. Tanong, happy ending ba? Masaya ba yung katapusan? Katulad ng sakay sa Arias ba yan? Naging masaya siya at nagpupuri sa Diyos. Kung titingnan natin, how then can we have a happy ending in our life? How can we have happy endings? One, para tayo magkaroon ng happy ending, we need to endure. We need a faith that is enduring. Isang matatag at isang tapat na pananalig at pananampalataya sa Diyos. Makita po natin si Zacarias at si Elizabeth, sila'y miyembro ng grupo ng mga saserdote na galing pa kay Araw ng mga Levita. At sa kabila ng kanilang kadustahan at kahihiyan na dinaranas, sa kabila na tila baga sila'y sinumpa ng Diyos, anong ginawa ng mag-asawa? Hindi sila tumigil sa paglilingkod sa templo. Hindi sila tumigil sa pagiging tapat sa kanilang pananalig at pananampalataya sa Diyos. Hindi sila tumigil sa kanilang mismong paglilingkod. Makita natin, ito'y kabaliktaran kung minsan sa karanasan natin, na kung minsan hindi ka lang, meron kang iba, hindi lang mapagbigyan ng pare, naglalaya sa simbahan. Merong iba, hindi lang mapagbigyan, ay agad-agad nagagalit, nagtatampo. Na po, may pagkakataon na kung minsan, dasal ka ng dasal, tapos hindi na ibigay ng Panginoon ang iniling mo, hindi ka na magsisimba. Dasal ka ng dasal, hindi na ibigay ng Panginoon ang gusto mo, hindi ka na magsisimba. So, kung titingnan natin, paano tayo magkakaroon ng happy ending? Paano? Kung tayo'y magiging tapat sa ating mismong pananalig at pananampalataya. We have an enduring faith that in spite and despite of the difficulties and hardships and problems that we meet through life, nandun pa rin tayo. Nandun pa rin ang pananalig. Nandun pa rin ang ating pagdidibusyon. Walang kupas na pananalig at pagdidibusyon sa ating Panginoon. In the end, bibiyayaan tayo ng Diyos ng isang happy ending. Amen. Pangalawa, paano tayo magkakaroon ng happy ending? Magkakaroon tayo ng happy ending if we begin with God and end with God. If we begin with God and end with God. Pag tayo nagsimula sa Diyos at matatapos sa Diyos. Anong ibig ko sabihin? Kung ating idinudulog, ipinagpapasa Diyos ang ating mismong mga ginagawa sa buhay natin. Ang ating mga mismong mga bagay na ginagawa sa buhay natin ay ating ipinagpapasa Diyos. Then we'll have a happy ending. Katulad ni Zacarias, anong ginawa ni Zacarias? Katagal niyang hinintay yung anak niya. Dapat, kung matagal niyang hinintay tapos dumating, dapat sumunod siya sa kanya. Sumunod siya bilang isang marangal na saserdote, isang mataas na saserdote. Pero anong ginawa niya? Nandun yung bata, pagkapanganak ng bata, nung tutuloy na yung bata, anong ginawa niya? Idinulog niya sa Diyos. Ikaw, anak ko, hindi kita magiging katulad.
Ikaw, anak ko, ay itatangi ng Diyos. Ikaw ang maghahanda sa daraanan ng Panginoon. Itinulog niya, ibinigay niya, sinoli niya sa Diyos, ipinasa Diyos niya ang kanyang mismong anak. At mind you, sa mga bagay-bagay na ginagawa natin, kung ito ay ipinapasa Diyos natin, makikita natin, God will give us and help us to have a happy ending. Will give us the fulfillment of what we do. Amen. May dasal po pag sa ordinasyon o sa merong rite before ordination. Sabi po ng obispo, sinasabi ng obispo, may God who has begun this work in you, bring it to completion. Bring it to completion. Ang Diyos na nagsimula ay siyang tatapos. Ang Diyos na nagsimula ay siyang tatapos. Kaya kung ating inaalay ito, anuman ang ginagawa natin sa Panginoon, surely we will have not only a happy ending, but a successful and fulfilled ending. Amen. Mga kapatid, sabi ko nga po, napakarami nating endings nararanasan. Ngayon ay ending po ng ating pagsisimbang gabi. Pero wag nating kakalimutan, ito ay simula pa lamang ng dapat na mas malalim na pananalig sa Diyos. Ito ay simula pa lamang ng mas malalim na pananampalataya at pagdidebosyon sa Diyos. Sa unang Pasko, sinimulan ni Kristo ang kaligtasan para tayong lahat ay magkaroon ng happy ending. Kaya lang po, alam nyo, nalulungkot na po ako kasi matatapos na yung simbang gabi. Tanong nyo kung bakit. Natutulog kayo eh. Nalulungkot na po ako ngayon pa lang. Gusto kong maiyak kasi matatapos na yung simbang gabi. Tanong nyo po kung bakit. Hindi ko marinig. Tanong nyo kung bakit. Alam nyo po ba kung bakit? Nalulungkot po ako, gusto kong maiyak dahil matatapos na yung simbang gabi. Kasi po, kokonti na naman kami dito. Pag regular Sunday, kokonti na naman kami. Pag regular day na misa, lilima na naman kami. Madam Nel, Nanay Bering, Tata Esting. Kayo po, ilan kami? Ilan lang kami? No? Sana yung ating pagsisimbang gabi ngayon ay ipagpatuloy natin. Hindi ito ang ending. Hindi pa ito ang ending. Naghihintay pa tayo ng happy ending kasama ang Panginoon. Sabi ko nga, sana ang mga nagsisimbang gabi ngayon ay magsimba bawat linggo, magpakita ng debosyon para po makita natin hindi lang ending ang happy. Every day, happy tayo sa ating mismong pananampalataya. And in the end, God will lead us and give us a happy ending. Amen. Noong bagong pari po ako, actually deacon ako hanggang bagong pari ako, nasa Magalang po ako sa San Bartolome Parish. Every Sunday po may pinupuntahan akong matanda. 94 siya noon or 97. Sinusubuan ko po, pinatiran ko ng banal na komunyon. Tapos yung matanda, meron po siyang baby Jesus lagi. Ay, by the way, baka makalimutan ko po. Yung pong merong bambino Jesus sa inyo, yung baby Jesus, pakidala nyo po bukas ng gabi sa inyong pagsisimba, babasbasan po natin. Kasi po, bawal magpahalik ngayon ng baby Jesus. So kung may baby Jesus po kayo, pakidala nyo po sa simbahan. Sa pagsimba nyo, babasbasan po natin. Anyway, meron po siyang baby Jesus lagi. Kalong-kalong niya nung matanda. Tapos Pasko, pinuntahan ko po siya. Sinubuhan ko ng
komunyon. Sabi ko, oh lola, what do you want? Inglesera po eh. What do you want for Christmas? What do you want for Christmas, lola? What gift do you want? Sabi ko ganyan. Father, sabi ko ganyan, Father, you know, I want for what I want for Christmas, I want a happy and peaceful death. Bigla po ako. I want a happy and peaceful death with Him. Sabi, yung baby Jesus, nakalong-kalong niya. That was Christmas. 7 days after, habang nagsasaya, nagpuputukan, nag-iingay sa labas, yung matanda, umalis, yumao ng tahimik, pero masaya. She went away happily and peacefully. Bakit po? Kasi nung misahan ko siya, nung sa kanyang ataul, nakita ko, iba yung ngiti ng matanda. Tapos, kasama niya yung kanyang baby, Jesus. My dear friends, hindi ko naman po pinapanalangin na we will have a peaceful death lahat. Ngayon, hindi po. But I believe, if we are always with Jesus in our lives, we will always have a happy ending. Kung si Jesus, si Kristo, ay laging isinisilang sa atin, sa ating mga puso at sa ating mga buhay, tayo ay magkakaroon lagi ng happy ending. Happy? Amen? Amen. Panginoon, dinggin mo kami. Panginoon, dinggin mo kami. Halina, Panginoon, puksain mo ang takot, pagkamuhi at kasamaan sa aming mga puso. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Halina, Panginoon, tanglawan ng iyong liwanag at karunungan ang mga namumuno sa simbahan at pamahalaan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Halina, Panginoon, bigyang lakas ang mga nanghihina, pasiglahin ang mga nagdadalamhati, at dulutan ng ligaya ang tanan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Halina, Panginoon, basbasan mo ang aming mga anak at mga mahal sa buhay, habang hinihintay namin ang pagsilang ni Jesus. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Halina, Panginoon, akayin mo ang mga namayapa naming kapatid patungo sa iyong kaharian sa langit. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Tahimikan na ating puso't kalooban, nating hilingin na ating sariling kahilingan. Panginoon, nandirito po ang aming mga panalangin, ang kahilingan ng aming mga puso. Naway sa pamagitan ng mga ito, tunay kaming mapuspos ng inyong biyaya at pagpapala sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Tayo po'y magsiupo.
Langin kayo mga kapatid na ating ali, maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha ang mga alay namin na iyong tanggapin upang ang paghahain na sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan ay mapakinabangan namin pagindapatin nawa nito ang aming panabikan, ang pagdating ng iyong anak ng may dalisay na kalooban sa pamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Sumayin niyo ang Panginoon. Itaas niyo yung puso't diwa. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Ama naming mga pangyarihan, tunay ang marapat ay kayang pasalamatan sa pamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Ang pagsugo mo sa Kaniya ay pinahayag ng lahat ng mga propeta. Ang pagsilang ni ibinanabikan ng mahal na birang kanyang inang tunay sa kapangyarihan ng Espiritong Banal. Ang pagdating niya inilahat ni San Juan Bautista sa kanyang pagbibinyag, ngayon pinaghandaan namin ang maligayang araw ng kanyang pagsilang. Kami nananabik at nananalangin lubos na makaharap sa kanyang kadakilaan. Kaya kaysa ng mga nagsisiawit ng papuri sa iyo na walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Ama naming banali ko ang bukal ng tanang kabanalan. Kahit sa pamagitan ng Espiritu, gawin pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, ginawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri. Pinaghati niyon, inabot sa kanyang mga lagad at ang wika, tanggapin niyo lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na may handog para sa inyo. Gayun din naman, matapos ang apo na inawakan niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot yon sa kanyang mga lagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan, ibubuhos para sa inyo at para sa tanan
para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Mysterium Fidei. Si Cristo ay namatay, si Cristo muling nabuhay, si Cristo ay babalik sa wakas ng panahon ng Ama, ginagawa namin ngayon pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya dinaalay namin sa iyo yung tinapay nagbibigay buhay at ang kalis sa kakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig at pusisin mo po kami sa pag-ibig. Kay San Francisco naming Papa, ni Florentino naming Arsobispo, ni Pasiano naming Obispo, emerito ng Tanang Kaparian, at ng lahat ng anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila muling mabubuhay. Gayun din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan at pangdapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Bireng Maria, Ina ng Diyos. Kaisa ni San Jose ang kanyang esposo. Kaisa ng mga apostol at ng tanang mga banal na muhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. King kapamilatan ng Kristo, kamben at keya, ibang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurihin dakat parangalan, manggaman king alanangga. Bilang isang pamilya tayo tumulog sa Ama nating nasa langit. Manalangin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa
Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungkol mo ang pananampalataya at ang pagkakasala, pagkalooban mo kami ng kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo Magbigayan rin. tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Mga kapatid, si Kristo ang Kordero ng Diyos. Ang Diyos nakasama natin mula simula hanggang sa wakas. Ang Diyos na pumapatnubay sa atin sa ating bawat hakbang sa buhay. Mapalad tayo tayong tumatanggap sa Kanya, sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan na pinakabanal sa sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo, Amen. Tatlong hari mula silangan ay
sa lupa'y kapayapaan. Gloria in excelsis Deo. Sanggol, kalong-kalong ng iyong munting sanggol, may ningning ang iyong mga mata. Batid mo pa kay raming naghihintay sa'yo, nananapig nag-aaba ng pagsilang mo, mga pastor. Sa sabsaban ay tatlong hari, mula silangan ay nag-aalay, dalay ginto, kamanyang at mira, para sa'yo, Jesus, Hari ng sanlibutan. At nagsisiawit ang mga anghel sa langit, luwalhati sa Diyos sa kaitaasan, at sa lupa'y kapayapaan. Gloria in excelsis Deo. Munting sanggol, kalong-kalong ng iyong ina. Munting sanggol, may ningning ang iyong mga mata. Batid mo bang kay raming naghihintay sa'yo, nananabik na mahagkan ang pagsilang mo, mga pastor. Sa sabsaban ay namumuhay tatlong hari, mula silangan ay nag-aalay, dalay ginto, kamanyang para sa'yo, Jesus, Hari ng sanlibutan. At nagsisiawit ang mga anghel sa langit, luwalhati sa Diyos sa kaitaasan, at sa lupa'y kapayapaan. Gloria in excelsis Deo. Mga pastor sa sabsaban ay namumuhay tatlong hari, mula silangan ay nag-aalay, dalay ginto, kamanyang at mira, Para sa iyo, Jesus, Hari ng sanlibutan. At nagsisiawit ang mga anghel sa langit, luwalhati sa Diyos sa kaitaasan, at sa lupa'y kapayapaan. Gloria in excelsis Deo. Mga pastor sa sabsaban
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ngayong aming pinagsaluhan ng iyong piging na banal, amin nawang pakinabangan ng walang kupas na bigay, ng walang maliw na pagsilang ng anak mong aming ipinagdiriwang, sa pamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasa walang hanggan. Amen. Magsiupo po muna. Una po, nagpapasalamat po tayo sa mga nangasiwa at nag-alay sa misang ito, ang ating mga kapatid sa nakoro ng ating parokya. Palakpakan po natin sila. Bukas po, at alas 4 ng umaga, ang ating mga siwat mag-aalay, ang Parish Finance Council. Bukas po, sa pagsalubong sa Pasko, tayo po may tatlong misa, alas 6:30, alas 8, at alas 10 ng gabi. Tayo po ay may maghingan ng mass pass bukas. Nag-print lang po tayo, nag-release po tayo ng 400 lang na mass passes sa bawat misa. In consideration po kasi baka umulan. Ngayon po, kung hindi man po umulan at mapadami yung magsisimba, yung pong mga walang mass pass ay pwede po doon sa baba. Maglalagay po tayo, pagsisikapan natin maglagay ng widescreen para po makita yung pagmimisa doon sa mga kapatid natin na nasa labas. So paumanhin po, pakisabi sa mga ibang magsisimba na walang mass pass, kung wala po silang mass pass, ay doon po sa baba na po sa may daan. Pakikiusap po natin sa ating kapitan na kung pwede maisarado kahit kalahati o kabuuan, mag-reroute po tayo bukas para sa mga misa. So sana po yung mga magsisimba na walang mass pass ay paki-explain na lang po at magpaumanhin po sila kung sila ay nasa labas o nasa may kalsada. No po? Bukas din po sa mga misa natin, baka po makalimutan, kung meron po kayong images ng Bambino Jesu, pakidala nyo po para sa pagbabasbas. Wala po tayong pahalik sa Bambino ngayong taong ito dahil na rin po sa atas ng IETF. So, kung meron po tayo sa bahay ng imahe ng Bambino Jesu o ng Baby Jesus, dalhin po natin para sa pagbabasbas. Bukas po sa alas 6:30 ng gabi, ang hawak at magsisindi ng ating kandila para sa Pasko ay ang ating Kapitan Alvin Carpio. Sa misang alas 8, ang ating magsisindi ng kandila, hawak ng kandila ng Pasko ay ang susunod na Hermano Mayor ng ating piyesta, Ginoong Ray Bailon. At sa alas 10 na misa, ang ating pong kasalukuyang Hermano Mayor at PFC President, Dr. Alvin Balatbat. So, bukas din po ay may gift giving yung ating mga Pastoral Council at Parish Finance Council at piling mga pamilya, Tatang Angel, Mang Meli, Angel Parayaw, Mang Meli Reyes, ay may kakaroon po ng gift giving. So, again, inihiling po ng ating gobernador at ng ating arsobispo ang isang maayos para maging ligtas tayo sa Pasko, sa panahon ng pandemya. So far po, dito sa atin, we are very much disciplined at maayos. Palakpakan po natin ang bawat isa. Pati po ang ating mga frontliners, contact tracers, at lahat po ng ating nagsasanitize po, ng ating naglilinis po. Pag alis nyo po ay may naglilinis, dito nagsasanitize, palakpakan po din po natin sila sa kanilang kapaguran. Ngayon pa lang po nagpapasalamat ako sa lahat ng mga nangasiwa, lahat ng nag-alay, lahat ng mga nakasama natin, nakiisa sa misa kahit po umuulan. King Kapampangan, detang menyadsad, King Siyam Ayaldo, lalo na retang menyadsad, King Siyam Ayaldo, dakala salamat po kaya kayungan. Po, yung pong mga nag-serve natin, ang ating mga choir ng ating parokya, ang ating pong mga EMDC, COMLEC,
greeters and collectors, yung ating pong liturgical committee, Ma'am B, at yung ating pong Knights of the Blessed Sacrament, yung ating technical team, Joshua, at ang ating pong parish media group. Maraming salamat po sa inyong lahat, pati po yung ating mga galak, kasama po yung ating mga barangay. Palakpakan po natin sila. Assignment natin, mamayang bago po kayo matulog, katulad ni Zacarias, magdasal po kayo. At sa dasal nyo, puro lang pasasalamat sa Diyos sa dakilang biyaya na ipinagkaloob niya sa inyo. Amen? Salamat po. Sumainyo ang Panginoon. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos at inyong mga pamilya, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Ang misa natin ay alay na humayo kayo, taglay ang kapayapaan at kasiyahan na dala ng Kristo na ipinanganak sa atin. Salamat sa Diyos. Magandang gabi po sa inyo lahat. God bless you. Yung mga nasa loob po ng simbahan, pupunta po tayo.